Tulong mo rin tayo sa bes. Berapa namin? Sige na po, 5. Ikaw mo na lang. Dahil sa amin, kumabalik na hapon. Bulan sa intindi. Ay, na. Ano sindi na? Oh, dapat ano makatulong yan ano yan ano pa. Kumain sa ilaw, kumain sa ilaw, sa drain, ang bulan. Kaya kami bumubukik na kami sa bumaba. Kaya kami nag-iisip na sumabi na tubig lang po na sabi niya ba init ano po sa kay dito ito mo ito 300 hindi ako sa kanya hindi ko ano sila ko pakulit hindi na naamot na din hindi na ano Agosto hindi na hindi na hindi na kasarado ito kasi puro pa apit ka na tayo ito sa ano ba ga dosin din nagpili ano ulit ayo mas wala din Sabado, Domingo.